na Panginoon, sa biyahe natin ngayon. Samahan nyo kayo mga kasinag, papuntang Tinambak. Ito na pala mga kasinag yung pera na sponsor ni Bagwis. Mga kasinag, andito pala kami sa Taligra ngayon. O yan o, may makalabaw pa niya sa likod ko. Gawa ng may mabait tayong sponsor mga kasinag, sponsor reward para kay Bagwis. Ayun po ang kukunin natin ngayon sa bayan ng Tinambak. Kaya magbabiyahe kami ni Mrs. Sa bayan ng Tinambak. Ayan, kasama ko si Mrs. Ayan. Ito yung motor namin. Pupunta kami dun mga kasinag. At salamat po ng marami sa tiwala at suporta na nag-sponsor na ito, na magbibigay ng reward kay Bagwis. Salamat po ng marami talaga, idol. Ngayon mga kasinag, biyahe na tayo. Let's go! Naway gabayan tayo ng mahal na Panginoon sa biyahe natin ngayon. Samahan nyo kayo mga kasinag, papuntang Tinambak. Kasi nakakararating lang namin sa Tinambak. Ayan, andito kami sa may baybay. Dati mga kasinag, nung hindi pa naaayos ang daanan papuntang bayan ng Seruma, yung hindi pa nasisiminto, lahat ng umuwi ng Seruma dito sumasakay. Dati kasi ang siyasakyan dati namin, bangka lang papunta ng bayan ng Seruma. Kung ma-jeep ka naman mga kasinag, galing Naga hanggang bayan ng ng Seruma, siguro mga 7 oras siguro. Kasi nung mga panahon na yung putikan, lubak-lubak, yung daanan na yun. Pero ngayon na simento na, mas madali na dyan sa highway, dyan sa highway ang daan, kisa dito sa dagat. Ito na ang baybay, natin tawag dito sa Tinambak. Napakadumi na ayan yan. Saka medyo malungkot ng lugar na ito. Dati noon mga kasinag, grabing bangka ang dumuduong dito, kung saan sang galing na lugar. Pero ngayon puro basura na ang lakas ng dagat mga kasinag. Kung makikita nyo, namumuti pumupusik talaga siya puro basura na. Kakalungkot na ito. Mga kasinag, kakatapos lang namin mag-almusal. Pero yung almusalan namin parang pananghalian na. Kasi anong oras na? 10:47. I-claim na namin mga kasinag yung pinadala sa atin na pang reward nga sa makakakuha kay Bagwis. Kukunin natin mga kasinag dyan sa Palawan. May Palawan naman kasi dito sa Tinambak. Kunin natin mga kasinag. Ayun, kasama ko si Mrs. niya. Subscriber ko dito sa Tinambak.
Bilis lang mga kasinag, andito na tayo. Mga kasinag, nakuha ko na yung reward na pinadala ni madam. Maraming salamat pala. Pauwi na rin kayo mga kasinag. Mga kasinag, pauwi na kami ng Siruma. Dumaan muna ako dito. Ayan o. Alam nyo ba ang lugar na ito mga kasinag? Sa mga subscriber ko dito sa Tiambak, shoutout sa inyo mga kasinag. Andito tayo mga kasinag sa Tiambak. Ayan o. Ang ganda rin palang ilog na ito. Siguro sarap mag ano dito, mamingwit. Pare kung malalaki ang tilapia dito. Yan o. Pwede naman bumaba dyan mga kasinag o. Bababa ka dyan o. Mga kasinag, kararating lang namin dito sa Siruma. Dadaan muna kami dito sa Telegra. Ayan na si Mrs. oh. Magpapahinga muna kayo mga kasinag. Pagod kami sa biyahe. Saan tayo apis to? Dito sa taas? Ha? Saan? Dito sa kabila? Niwan namin yung motor namin dito sa baba mga kasinag. Pagod! Ay Lord, thank you. Ay sarap ng hangin mga kasinag. Relax muna tayo. Ayan na oh. Ang lakas ng habagat. Kung mapapansin nyo mga kasinag oh, kulay brown ng tubig ng dagat, labong labo oh. Gawa ng malakas ngayon ng dagat. Ay si Mrs. Magpapahinga muna kayo bago kami umuwi. Mga alay din sa kamay at sa init sa puwit. Thank you Lord. Ito na pala mga kasinag yung pera na sponsor ni Bagwis. Lakas ng hangin, malilipat. Pero itong sponsor na ito mga kasinag, yung reward na pera na ito, itatago ko lang to. Kasi yung vlog ko nun mga kasinag nung nakaraan, hindi naman si Bagwis yun. Hindi ko alam mga kasinag kung sino nag-aalaga nun. Pero ngayon po may nakapagsabi sa akin na meron talagang nag-aalaga nun. Hindi ko lang po alam kung sino. Kaya itong reward na pinadala sa akin mga kasinag, hindi ko naman po ito ibibigay doon sa tao na nag-report sa amin. Kasi hindi naman si Bagwis yung ini-report nila. Ibang ibo naman kasi yung ini-report nila. Kaya nagpapasalamat pala ako sa nag-sponsor ng pang-reward kay Bagwis. Oras na makita si Bagwis mga kasinag, itong pira na ito ay ibibigay natin to. Kaya ngayon mga kasinag, sa mga kaubayan ko dito sa Siruma, Camarines Sur, baka po makita nyo si Bagwis or mabidyohan nyo si Bagwis kung saang lugar o nawapunta sa inyong mga bahay. Ipagbigay alam nyo naman sa akin mga kasinag, or kung makakaperwisyo ng inyong mga alaga, ugawin nyo lang po. Huwag nyo naman saktan at huwag nyo na rin tangkain ulihin pa. Kasi ayaw ko rin namang masaktan si Bagwis at ayaw ko rin namang masaktan kayo mga kasinag. Ayan lang po ang pakiusap ko sa inyo. Sa lahat po ng makakita, i-message nyo lang po ako sa aking Facebook page sa Imboy Oragon. Basta i-message nyo lang ako dun mga kasinag sa aking Facebook page. At pupuntahan ko kayo kung nasan man kayong lugar. Pupuntahan ko mga kasinag. Basta sure mga kasinag na si Bagwis yun. Madami kasi isisend sa akin, nagsasabi sa akin na hindi naman si Bagwis mga kasinag, puro lawin, kaya hindi naman ako pupunta. Pero kung may pruweba mga kasinag na picture or talagang video na kaparehas si Bagwis, kagaya nung nag-report sa amin nung nakaraan, nagpakita siya ng picture na halos kahawig talaga ni Bagwis, pupuntahan ko po talaga kayo. Pero pag binigay nyo sa akin video or picture ay nakalutang sa ere, palipad-lipad ang ibon dyan, hindi ko kayo pupuntahan. Kasi wala tayong kasiguraduhan kung si Bagwis mo yan or
kung anong ibon yan. Ang gusto ko malaman mga kasinag, yung klarado na video at picture ni Bagwis. Pasensya na kayo, malakas ang hanging habagat. Malakas ang hanging habagat dito sa Taligra. Kaya lang pakiusap po sa inyo mga kasinag ha. Napawi na yung aking pagod kada drive. Maya mga kasinag, uuwi na kami. Sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, humihingi po ako ng pasensya gawa ng yung post ko na video. Hindi po talaga si Bagwis yung mga kasinag. Meron din pong tao na nag-aalaga doon. Hindi ko lang alam kung sino. Pero may nakapagsabi sa akin mga kasinag na alaga daw po yun. Hindi yun si Bagwis mga kasinag. Si Bagwis mga kasinag malaki. Tapos yung dip-dip niya medyo brown na. Puti na nagpa-brown. Tapos yung ano niya, malaki na si Bagwis mga kasinag. Yung nakita kasi natin maliit. Sa puntot pa lang mga kasinag, maiksi na. Maiksi yung puntot niya mga kasinag. Talagang ano pa siya. Kung makikita natin, baby pa. Gawa ng huni niya mga kasinag. Baby pa yung huni niya. Saka si Bagwis mga kasinag, sa paglapit ko pa lang, hindi yun lalayo. Kung si Bagwis yun, hindi yun lalayo. Nakita natin nung nakaraan. Paglapit ko kasi mga kasinag, lumalayo siya. Hindi talaga siya si Bagwis. Kasi si Bagwis mga kasinag, ang ugali nung pag ako nakita, hindi naalis yun, hindi nalayo yun. Kasi kilala ako nun, kabisado ako nun. Kaya siya sabi ko sa inyo mga kasinag, humihingi po ako ng pasensya na hindi po talaga si Bagwis yun mga kasinag. Ibang ibon po yun. Ibang Bagwis yun mga kasinag. Hindi po talaga si Bagwis. Kaya marami din nagko-comment na baka basta ibigay ko lang daw itong reward. Ito naman mga kasinag, pag sigurado at klarado na si Bagwis talaga yun, ibibigay ko po ito sa mga nakita. Pero pag ibang ibon naman mga kasinag na nakita, hindi ko naman ibibigay ito. Kasi hindi naman si Bagwis yun eh. Kaya sa lahat po ng ating mga viewers, sa lahat ng mga sponsor, sa tulong na pinabot nyo kay Ate Arian, maraming salamat po mga kasinag. Sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye.